Good morning mga Inday Dudong. So it's been a while bago ako nakapag-vlog uli mga Inday. Medyo wala lang akong time mga Inday kasi ongoing yung driving lesson ko. Tapos twice a week naman yung sa Dutch lesson ko. And madami akong homework mga Inday. So medyo plus tinatamad akong mag-vlog. So ayun, yun yung nangyayari mga Inday. Ngayon it's Thursday, so free ako sa work. Medyo sinipag ng konti mag-vlog. May darating nga pala na nag-order kami 3 months ago nung sofa. So ayan ito, pinicturan ko to kasi ilalagay namin to sa Marktplaats. Marktplaats is kung saan may mga nagbebenta ng mga yung mga second hand na gamit. So ilalagay namin to kasi magandang pa siya. Maganda yung quality ng sofang ito mga Inday. Leather siya, as in genuine leather siya mga Inday. So pati ito pinicturan ko. Ayan yung brand niya. And in 25 minutes darating na yung magde-deliver ng sofa namin. So ito, ipapalagay ko ito mamaya sa sa storage area namin. Papakita ko pero medyo nalinis na nga to ng konti Kasi nung isang araw, as in super kalat to mga Inday. So ito yung dito kami, ito yung labahan namin, labahan area namin. And charan! Ito yung storage area namin mga Inday. Ayan, actually pwede siyang garahian ng ng sasakyan dito. So, ayan. So, initial plan talaga ng room namin na ito is magtatayo kami ng online sari-sari store. Ayan, may na ako na supplier sana. Kaya lang, alam niyo naman mga Inday, si Inday at Dudong, lalo na si Dudong mga Inday, palagi yan, pag wala siyang pasok, talagang nakikigala yan. So, ayan kung what if may mag-ano na tayo ng yung mga tinda, napuno na yung stocks natin. Actually, bubuksan ko ha. Ayan, yung mga kung ano-ano lang, mga kalat. Ayan, balik tayo. Sabi ko nga, say hi. Hi! Hi! So, ayun, sabi ko nga baka makabili na tayo, madami ng stocks na malagay natin. Tapos, malulugi lang kasi nga palagi tayo wala sa bahay. So, pag, di ba, customer service, nag-walk ka agad. Kasi nga, palaging wala. Sasabihin ko, wala, nasa bakasyon kami, di ba? Ano na lang sasabihin ko, ganun na lang. So, kaya, sabi ko, hindi siguro para sa amin yun. So, sa iba na lang. Charot. And medyo madami na din naman yung nagaganito na online sari-sari store dito mga Inday. So, kahit ako, nag-order din ako once in a while. And meron din dito yung sa Breda. Malapit lang sa work ko. So, pag may kailangan ako, dumadaan lang din naman ako doon. So, hindi naman mahirap makabili ng mga Asian foods dito, Filipino or kung anumang lahi. So, mayroon talaga mabibilhan. So, ayun, wala na yun. Out na yun sa namin, sa plan namin yung online sari-sari store ni Val. So, ngayon, antay-antay na lang tayo. So, papakita ko mamaya yung bago naming sofa. Kasi ito black kasi mga Inday. So, sabi ni Dudong, kailangan may color daw para hindi daw boring. Pero para sa akin naman mga Inday, wala talaga sa akin yun. Basta, kasi sabi ko nga dati, ba't bibili tayo ng bago na maganda naman pa yung sofa? And as in, matibay siya mga Inday. Actually, naman pa yan niya sa papa niya. Yun. Hi guys! Sama, hi guys! Hi! Hi Tatay Pogi! Oh my gosh, but it's off now. Nga pala mga Inday. Ayan, dahil sa ilang days ako hindi nakapag-vlog. Ayan, napapakita ko sa inyo mga Inday, may kurtina na kami. So, dyan pa lang yan. Ayun, so, paggabi. Ouch! Oh my gosh, si Dudong, Ay! Uy, ba't ka nakakagat? Oh, nene, sorry. Ayan, nakita na kasi dyan na uli niya si mama nag-vlog. So, ayan, doon pala yung kita niyo mga Inday. So, maganda na siya tingnan para doon. Dito, siguro this weekend ulit. Kasi, ayan, hindi pa nalagyan ni Dudong sa taas. Yung kakabitan ng kurtina. So, ayan, yung kulang na lang is dito, tsaka yung, yung dito natin sa pinto.
So, meron din kaming inanong kurtina dyan. So, same color lang din mga inday. And, ayan, natutuwa naman kami sa result. Ayan, maganda yung contrast niya. Charan! Tapos next time, paunti-unti lang mga inday kasi wala nang pera si Dudong at si Inday. Every time nagsisweldo ako, ilang days lang, limas ka ako. So, yung ginagawa ko talaga mga inday, talagang nagsisecure ako, nagpapadala na ako, para if ever maubos man, okay na, kasi nakapagpadala na ako sa parents ko. And well, sa taas mga inday, sa kwarto namin, actually wala pa kami kurtina. So, ayan, one at a time tayo mga inday. Hindi naman nagmamadali at least may bahay na kami mga inday. So, yun yung importante. And like for example, itong sofa, 3 months ago namin yung binili. Kasi, ayun din, bawal utang sa amin mga inday. Kaya, nasisimot yung ano namin kasi puro cash. Kasi kahit naman, pag umutang ka naman, pareho lang din naman, di ba? Babayaran mo din naman pagdating ng next month. So, pareho lang din, walang pinagkaiba. So, para walang mga ibang iisipin, ayan, bayad na lang kaagad ulit. So yun. Tapos ayun, bala ko pa nga magpagawa ako ng yung mga pictures namin, ipapaprint ko yung malalaki tapos ipapaano ko. Ayun, mga frame. Madami pa akong balak mga inday. Actually, madami pa kami balak. Medyo hindi pa talaga paunti-unti lang mga inday. Lalo na at pareho kami nag-work. So yung talagang time namin pareho is weekend lang. So since magwi-winter na mga inday, so medyo less na yung mga mga gala namin kasi malamig na. So yun yung time para sa bahay. And after ng mga lahat ng abubot na ilalagay namin sa bahay, so yung last na aatupagin ko is yung sa attic namin mga inday kasi gagawin ko yung hobby room. So may makina kasi ako, 2 makina ko mga inday, yung isa yung normal na sewing machine, tapos yung isa kong makina, ito yung pang sa gilid na parang maganda yung niya, yung tahi niya, hindi siya basta anong tawag doon? Locking machine mga inday. So yun. And ano pa ba kung ano-ano mga hobby namin kasi yung sa vlogging namin. So doon ko na ilalagay sa attic lahat ng mga gamit ko for vlogging. Uy, what is that? Say hi! Hi guys! Ewan ko sa iyo. Hi guys! Can you count? Talon? 8? 12? Oh my gosh! Kick. A few moments later. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Hello mga inday. Ayan, actually medyo kanina pa to nalagay yung sofa, na-deliver. So naka-arrange na yan kanina, kaya lang parang hindi ako satisfied sa arrangement. So ngayon, hinihingal ako kasi hinila ko to. Yung sa center table namin, na luma talaga. Oo, ang tagal ko nang inaano ni si Dudong na palitan namin yan. So ayan, papalitan naman namin yan. Mag-abang-abang lang kayo konti. So sa ngayon, pagtsagaan nyo na lang muna. And yun, ayan, medyo hinihingal lang konti ang lolo nyo sa kaka-move ng mga ito. Kasi parang nakulangan ako, parang ayoko ng arrangement. So itatry ko kung ano magagawa ko. So itatry ko dito. So buti na lang may pang ano siya dito sa yung ano niya, yung sa paa. So hindi maaano yung wooden kasi wood yung floor natin mga inday. So buti. So kahit hilahilain,
hindi magagasgas yung ano natin. So, ito ilalagay ko dito. Kasi parang kakaiba. Hiningal na ako. 5 seconds. Buti na lang si Dudong Gamay ay pinatulog ko sa taas. Kasi pag dito siya matutulog, talagang inano ko siya. Pinakit ko talaga siya. Pag dito kasi siya matutulog, hindi ko alam if makakatulog siya. At hindi ko ito magagawa. So buti naman sumunod mga inday. At alam ko din naman, kita ko sa mga mata niya na pagod na siya sa katatalon. Grabe ang talon niya kanina nung nag-live ako mga inday. If andyan tayo, grabe diba? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? Natatawa ako sa ginawa ko mga inday. Tingnan niyo. Tingnan niyo yung ginawa. Natatawa ako. Paano ba to? Wait lang. Anak ko. Mali. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much. Hindi ko alam mga inday. Something's telling me this time, baby, Kasi alam ko ito parang sa ano. baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. Need namin maglagay ng yung sa center table namin, siguro yung round na maliit na lang. Tapos, kinuha na namin yung carpet, mga inday, kasi sobrang lapad nun. And siguro bibili kami ng maliit para lang sa center. So, ayan na yung kabuuang set natin. Sofa. Maganda siya mga inday, as in. Malambot siya. Kaya lang, di ba yung kaibahan nito, yung dati namin, yung old na sofa is leather type. So, alam niyo naman pag may bata, pag, for example, may pagkain si Dudong, pupunta siya. Si Dudong Gamay. Naku, nakakatakot. Tapos pagbasa ang kamay, tapos ganun. Oh my gosh, kailangan talaga yung mata ko nito kay Dudong, nakatutok. Ayan, then nabili na lang kami ng pillows na babagay sa color na to. Kung ano man. Tapos ito, papalitan na namin yung tingnan yung mga inday. Tapos ayaw pa papalitan ni Dudong. Yung ano siya mga inday, alam niyo yung sinaunang tao, sinaunang panahon mga inday na yung may baul. Yung literal na sasabihin mo, ay ganito yung English ko kasi yung English ko, mga nakatago pa sa baul. Ganyan ang baul mga inday. Ayan, malapitan natin. So, ito yung mga type niya, inday. May mga pagka-antique. So, ayan, ito naaano to. Tapos, pwede mo itong mabuksan. Baul, literal na baul talaga mga inday. A few moments later. So, ayun mga inday, sino yung excited malaman ang result ng pregnancy test namin? Namin talaga, oo, namin ni Dudong. So, sino yung excited mga inday? And, ipapakita ko na sa inyo. Count muna tayo. 1, 2. Ang ingay ni Dudong. Inaano yung mga niya, Dudong Gamay, yung mga laruan niya, oh. Ayan, oh. Nakalat na naman. Ako. So, balik tayo. Sinong excited sa inyo malaman ang pregnancy test result namin? Taas ang paa. Ito na ang result mga inday. Na pinakahihintay nyo. Pinakahihintay nyo. Tchan, tchararan, tcharan. Wala pa. Kasi, diba, binili namin to Sunday mga inday. Ngayon,
plan ko sana is kinabukasan. Sobrang busy namin mga inday. Alam niyo naman pareho kaming umaalis ng sobrang aga. Tapos, mga 7:15 pa lang, umalis na kami kasi maaga yung work ko, 8:30. So, hindi ako nakalimutan ko na yan. Nakalimutan ko din nung Tuesday at kahapon. Tapos sabi ko ngayon sabi ko kay Dudu, ngayon ako magte-test. Ayaw din naman niya mga inday kasi gusto niya andun daw siya. So, sa madaling salita, sa Sabado na lang ako magte-test mga inday. So, wish me luck. Pati nanay ko, kanina, nung tumawag ako, nagtanong kung ano daw yung result. Walay pa. Ang mga excited ang mga tao sa paligid. Mas excited pa kay Inday at Dudong. My gosh. So, ayan si Savi. Nanonood. Tapos na siyang magsayaw-sayaw mga inday. 2,000 years later. Nahati na namin si Dudong. Gamay, natutulog na siya. Tapos, di ako nakapag-video kanina kasi katatapos lang ng Dutch lesson ko. Mga 8+ na ngayon mga inday. Tapos, ayan si si Dudong. Sabi niya, masakit daw ulo niya. He has half pain. Headache. Kaya sabi niya, hindi daw siya sasali. Sabi ko, kakamerahan lang, tika. So, ayan. Masakit daw ulo niya mga inday. So, sabi ko, isasama lang naman kita pag magkakamera ako. So, hindi na natin pipilitin. So, whole day nga naman, may meeting pa sila, kaya late na siya umuwi. Nanonood lang kami ng Netflix mga inday. So, hindi ko alam anong title ng pinili niya. Tapos ako, magsha-shoutout ako mga inday kasi parang ilang days din ako nawala. Ilang days din ako hindi nakapag-vlog. Ayan, shoutout yung latest na nag-comment. Ayan, si Marlene Cardenas, shoutout sis. Si Ding Dumandan, April Pascual, ayan, sabi niya, first comment niya daw ito. And sabi niya, siguro nanonood lang siya sa vlog natin, pero first time niya daw mag-comment. And first comment ko ata ito be, nag-enjoy ako, tips mo ha. Ito kasi yung nag-share din ako sa community ko nung tips sa mga ayan gustong magkaroon ng jowa na foreigner. So ayan, may video kami noon. So ito yung shinare ko kanina, and ayan napa-comment si Inday April. Sabi niya, first comment ko ata to be, nag-enjoy ako, tips mo, 12 days pa lang kami vid call at message, very strong at buy na din siya ticket for January. Wow, congrats sa'yo sis. So, ganun din si Dudong, nagkakilala kami September, bumili siya ng ticket October para sa December na pagkikita namin nung pumunta siya sa Pinas. So, ganun din. Ka-age ko lang din, parang rush yung style namin, but true love na parang hulog ng langit. I met him from CF. Share ko lang. Hindi ko alam ano yung CF kasi kami FC. So, ayun, shout out sa iyo sis April. Nova Querido, shout out. Charlie's World, new follower po. Pa-shout out naman po. Hello sis Cherry's World. Shout out. Loida Santos Patino, thank you for watching again sis. Team Lashe, shout out. Ma'am Alma Mendoza, Chris and Tracy, shout out. Face Journal, Ikat's Vlog, and of course, isabay na lang din natin si It's Yen. Ayan, Team Cavayen. Jerfa Credo, ayan, shout out sa you sis from Kuwait. Elizabeth Mas, hello sis, shout out. Filipina Netherlands, don't forget to subscribe to her channel mga inday. She's also a friend of us, friend namin ng Team Cavayen, si sis Aimelin. Zara Bakker, Angie Begino, Adela Distrajo, Zenny Cas, hello sis, ayan, bago naming subscriber to siya. Cherry de los Santos Marfe, hello sis. Alicia Brana, Lailani Toledo, Bel Coramuri, Amy in United States, shout out. Nelia Solidares, Christina Cassandra Oloroso, Calenda Pura, Busadre, Ernie Velasquez, Yanyan Chua, shout out. Melissa Trilliana, African Bisayan couple, ayan yung sikat natin na vlogger, shout out sa iyo sisa. Lito Caleste Vega, Daisy Doctor in Netherlands, hello sis, ayan, waray din to si sis, taga dito din nakatira sa Netherlands. Rena Mecas Pruneva, Emelda Malance, Crema Enriquez, Mercy Bellarmino, G. Roldan, ayan, she's also doing vlog.
Ayan, si Sis Eva. Mas in the Philippine Life Journey. Shout out sa iyo, sis. Ayan, Mama Viole and Mira. Mayang, ayan, my cousin. Yan, sabi niya, I want to be sister for Kuya Sabi. Wala pa, day. Wilma Bitonio, Madam Lydia Vlog. Shout out sa iyo, sis. She's also a vlogger. Lorna Mon, hello, sis. Maayong gabi. Rowena Gador, Joe Atencio, Miram Kala, Nanita Mendez. Ayan, thank you. Parang namasyal din ako sa lugar na pinupuntahan nyo. Ang ganda naman ng mga views. Oo, so isa yun sa reason mga sis, mga inday, bakit vlog ko kung saan kami magpunta para, ayan, ma-share ko din sa inyo yung view. It's Winter 2003. Shout out sa you, sis Farah, Jennifer Fernandez, Vilma Alanes, Meli Gonzalo, Marilyn Villanueva, Casey Enge. I'm not sure if I pronounce it well. Jen Lapira, hello. I love that you guys like nature and hiking. My husband and I love to hike also, not so much into cities. I've seen 3 of your vlogs. I love your hikes. Thank you, sis. Salamat. Chen Kuting, of course, my beloved friend. Jimmy Lad. Ayan. Dana Stavlio. Sis, tama ba pronunciation ko? Dana Stavlio. Liz It. Sari Safari. Shinawi. Tita Ruby de la Rosa. JM Buddy Vlogs. J. Jeline Vlog. Rhea Hofilena. Gwapo sa imong bana. Ay, buyag. Jane the Jungle. Rans Parpa. Hello po, I'm your new subscriber from Cabancalan City, Negros Occidental. Happy to watch your vlog. God bless and more subscribers to come. Hala, salamat, sis Rance. Liza Hernandez, Raboy. Ayan, waray din to siya si Miss Lisa. Mumina Mama, shout out. Ray and T, shout out. And, ayan, last but not the least, Han Albanez. Hello, and hello sis Han, shout out. And ayun, yun na muna for today. Salamat po sa palaging panonood yun ng video namin at yung mga umattend kanina sa live namin na na-miss kami at nagtanong if juntis na ang lola nyo. So, ayan, sagot ko na sa vlog, sa live ko kanina pati sa vlog ko ngayon na wala pa, sa Sabado pa yung test namin mga inday kasi gusto din ma-witness ni Dudong na andito siya. Kasi gusto ko sana kaninang umaga kaso wala siya, may trabaho siya. So, ayan, sa Sabado na lang uli. And huwag niyo pong kalimutan pala mag-subscribe and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bago kaming video, ayan, manonotify kayo agad. Salamat po! Bye!